Hello guys, welcome back to our channel RPTVs. So bago pala natin umpisahan guys, wag nyo na rin kalimutang mag-subscribe, like, comment and share. Maraming salamat sa inyo guys. So ang topic natin ngayon guys about sa video editing apps, sundan nyo lang ang gagawin ko guys. Let's start. Zoom lang natin guys ang video. Sunod, zoom out nyo lang kung saan nyo gusto na parte. Play muna natin ang video bago natin i-save. Tapos delete natin ang watermark ng CapCut. Then save. Thanks for watching guys.